Welcome back sa aking vlog, guys. So, today naghahanda kami mahulas kasi ngayon yung alis namin papuntang Singapore. 5:30 AM yung flight. Ang aga, pero pagka lakwasera ka, kayang-kaya mo yan. Kakalabas pa rin ng immigration sa Pilipinas. Pero pulas na. Bago immigration haba ng pila. Just landed dito sa Terminal 4. Balita ko bagong-bago to. Tsaka iba yung concept. Kaya tignan natin. Excited! May drinking fountain doon. Tapos doon pwede kang mag-refill. Hindi nga lang ako nakapagdala nung lalagyan ng mineral water. Ang bango dito sa CR nila. Ang linis pa. Nakaili lang ako, manonood. Medyo ang tagal ko din nagpigil ng itin kasi kanina sa plane, nahiya ko sa mga kapatid ko. Nandun siya sa akin. Nag-flash ulit siya. Kanina nakaili na ako. Pwede na ulit uminom. Ito ko tigabuhat ng bagahe. Nakuha ko na yung Easy Link card, tsaka yung SIM nakuha ko na rin. Lalafang daw muna kami dahil gutom na ang senior. Ayan ang mga lafangan. Dito ako unang kakain. Beef noodle, the beef house. Tapos ayun yung in-order ko. Ginagawa pa ni Kuya in-order ko. Change outfit tayo. Tapos punta ako sa Chinatown kasi yun ako mag-check. Dito ako nag-check-in sa Butternut Hotel. Ayan siya. Hindi kita. So, 107 yung room ko. Dito tayo. May mga wall art. May mga ganito mga design na shabby chic. And ang room ko ay nandito. Room 107. Hi guys! So, ayun na nga. Dumating kami kanina ni Mami dito sa Singapore. And, for 6 days, doon kami titira or mag-stay sa bahay ng kamag-anak. Pero sabi ko,
sa unang araw, dito muna ako magstay sa Chinatown kasi nga gusto ko lang ma-experience yung neighborhood ng Chinatown na napaka-alive, vibrant, and interesting, napaka-colorful. And before ko end yung vlog ko, share ko sa inyo kung anong itsura nitong pinagstayan ko. Ang pangalan niya, Butternut Tree Hotel dito sa Chinatown. And budget hotel siya, 2-star hotel. Itong pinagstayan ko na room, ito yung cheapest, no window, no ref, bed lang, a place to sleep, and yung restroom. So, ganito yung itsura ng room. May bed dyan, ayan yung phone. May area dyan na merong lalagyan ng mga complementaries. Tapos yung safe, trash can, door papuntang restroom. May mga design na ganito. Mga design na ganyan, katulad ng design sa labas. And yung kaninang tinatayahan ko, yung door, as in ganito lang kasimple, payak, maliit, or tawagin na natin cute itong room. Kung naghahanap kayo ng room na merong ref, wala siyang ref, wala siyang window. So, budget hotel lang talaga ako mag-stay kayo, especially dito sa Singapore, for ilang days. Pero malinis naman siya, tulad nitong restroom. Okay naman siya. Ayan yung toilet bowl. Sink. Mga complementaries niya. Dito yung soap. And then yung shower. Yan lang. Ganun lang ulit siya ka-cute. And again, malinis.